Ito siya guys, oh. Ang lambot. Ayan siya guys. Hello everyone! Welcome back to my channel. Gagawa ko ngayon ng orange cake. Ito ang aking flour 400 ml. Ang aking sugar 200 ml. Saka ito ang aking orange flavor. Sunquick. Ito ang aking baking soda. Baking powder. Liquid milk. At 2 egg. Sisimulan ko na guys ang aking cake. Lalagay ko na guys ang milk. Lalagyan ko na rin ng baking powder. Ilalagay ko na rin ang baking soda. Ilalagay ko na rin guys ang sugar. Haluin mabuti. Ito guys, ilalagay ko na ang
flour. Ayan, ako ilalagay itong aking na mix na ingredient. Haluin lang mabuti. Yan, ito na guys. Natapos ko nang ilagay ang mga ingredients. Last kong ilalagay ang orange flavor. Siya guys. Ito guys, tapos ko nang ma-mix lahat ng ingredients. Yan na. Isasalin ko siya dito guys at sa microwave ko siya lulutuin, hindi sa oven. Ayan siya guys. Ilalagay ko sa oven ng 3 minutes. Ilalagay ko na siya guys sa microwave ng 3 minutes. Ayan guys, malapit na siyang maluto. Ilang seconds na lang. 18. Ayan guys, tingnan na natin. Ayan guys, tapos na siya, luto na. Check ko. Okay na. Ayan siya guys. Ayan guys, luto na ang aking orange cake. Ito na guys, yung aking orange cake.